Sa video na ito ay aalamin natin kung paano mag-prepare ng financial transaction worksheet. Para sa problem na ito, ang sasagutan natin ay ang kay Aniban Signages. Yung nature ng kanyang business, siya ay nagre render ng services sa pamamagitan ng paggawa ng mga signages. Okay, pero bago yon, isa-isahin muna natin kung ano ba yung mga accounts na ginagamit ng business. Para mamaya kapag ka nag-analyze tayo ng mga transaction, alam natin kung saan natin ito ipapasok. Okay? So, simulan natin sa mga asset accounts. Meron tayong apat. So, simulan natin sa cash. So, basically, yung cash yun yung pera ng company. So, ito yung tinatanggap ng company kapag ka nagre-render ng services, kapag ka nagbabayad ng utang yung customer. At saka, ito rin yung ginagamit kapag ka nagbabayad tayo ng mga expenses. Accounts receivable, ito naman yung account kapag ka hindi na nagbayad ng pera yung mga customers natin. Okay, parang ito yung mga pautang natin sa madaling salita. So, dito natin siya ililista. Kapag ka nagbayad, dito rin natin siya ibabawas. So, next naman natin ay yung supplies. So, pwedeng operating supplies, pwede rin namang office supplies. Next natin ay yung service vehicle. So, basically, ito yung sasakyan ng company. So, under asset accounts, meron tayong apat na account na ginagamit. Sa liability naman, isang account lang yung ginagamit, 'yung accounts payable. So kapag ka nangutang 'yung company saka nagbayad ng utang, basically ito 'yung ating gagamitin. Sa owners' equity naman, isa lang din, 'yung anyban capital. So paano ba naaapektuhan 'yung account na ito? So nadadagdagan ito kapag ka meron tayong investment 'yung may-ari at saka merong income. Okay? So nababawasan naman ito kapag ka meron tayong expenses at meron tayong With so, simulan na natin ang pag-a-analyze ng mga transaction para magawa na natin yung financial transaction worksheet ng company ni Aniban Signages. So, simulan natin sa October 1. Okay, so sabi sa October 1, deposited 250,000 pesos in the name under the name of the business. So lagi niyo tatandaan niyan kapag kasimula ng mga transaksyon sa lahat ng libro, kadalasan 99.99% .99, .99% lagi nagii-invest yung may-ari. Okay, so yung unang tanong natin, sa assets ba ay nadagdagan o nabawasan? So syempre nadagdagan yung ating asset. Okay, anong account ngayon ng asset ang nadagdagan? So sabi niya nang ininvest ay pera, 250,000 pesos. Ang pera ay cash, 'di ba? So doon natin siya ililista. So 250,000 pesos. So yung liabilities natin hindi naman siya naapektuhan dahil hindi tayo nagkautang at hindi rin tayo nakabayad ng utang uh, under that transaction. Okay, so dahil mayroong investment ang may-ari, so madadagdagan ng ating capital. So 250,000 pesos. Okay? So, laging ganyan lang yan kapag kasimula. Okay tayo. Next naman ay acquired a service vehicle in the amount of 195,000 pesos on account. So, ano ibig sabihin yan? Nag-acquire daw yung company ng sasakyan na ang halaga ay 195,000 pesos. Pero, hindi muna natin ito binayaran. Okay, paano ko naman nalaman na hindi natin ito agad binayaran? Kasi sabi dyan, on account. Ibig sabihin, inutang lang natin. Okay, so analyze ulit natin. Yung asset ba ay nadagdagan o nabawasan? Siyempre, nadagdagan. Dahil nagkaroon tayo ng service vehicle. So basically, dahil service vehicle yung nadagdag, sa service vehicle natin siya idadagdag or ililista. So 250,000 pesos so dahil inutang lang natin siya madadagdagan yung ating liability so dahil isa lang naman yung account ng liability so doon na natin siya ilalagay so 195,000 pesos okay so lagi yung tatandaan yung salitang on account o kayaman ay on credit ibig sabihin nun, hindi muna binayaran next naman natin Acquired supplies for cash, 57,000 pesos. So, namili daw tayo ng supplies. Ang halaga ay 57,000 pesos. So, ang asset ba natin ay nadagdagan o nabawasan? So, una muna, base doon, namili tayo ng supplies. So, nadagdagan tayo ng supplies, 57,000 pesos. Kaya dyan natin siya ilalagay sa tapat ng supplies. Pero, nagbayad tayo ng cash, Di ba? So, ilalagay natin na nabawasan yung cash. So, negative 57,000 pesos. Okay? So, liability, hindi naman siya nadagdagan dahil hindi naman natin unutang yung supplies. And then, sa owner's equity, uh, hindi naman siya naapektuhan dahil walang income at investment. Wala rin namang withdrawal at expense. Next natin sa October 9. Sabi dyan, received 87,500 cash for signs painted. So, nag-render yung company ng service. Okay, at nagbayad agad yung customer ng cash. 87,500 pesos. So, ang asset ba natin ay nadagdagan o nabawasan? So, ito ay nadagdagan. So, dahil ay, ang nadagdag ay yung cash. 87,500 kasi yun yung ibinayad ng customer. Okay, nabubulol pa. Next naman natin ay yung liability. Nadagdagan ba o nabawasan? Nagkautang ba tayo nung nagbayad yung customer para sa pinareform nating service? Hindi rin, di ba? Hindi, rin, ram, hindi rin naman tayo nakabayad ng utang dahil sa nagganap na transaction. So, wala siyang effect. Next naman natin, owner's equity ay nadagdagan dahil mayroong income. Okay? Next naman natin, paid the month's rent. 25,000 pesos. So nagbayad daw tayo ng renta. So yung asset ba natin ay nadagdagan o nabawasan? So basically ito ay nabawasan dahil cash yung ating ipinambayad. Yung liability ay walang effect dahil hindi naman natin utang yung rent. Okay? Yung owners equity naman ay nabawasan din dahil mayroon tayong expense. So para naman sa October 11, painted signs for Cagayan Company on account 170,000 pesos. So paano ba to? So nag-render tayo ng services kay kay Cagayan Company sa halagang 170,000 pesos pero hindi muna niya tayo binayaran. Okay? So paano kaya yon no? So ang asset ba natin ay nadagdagan o nabawasan? So nadagdagan pa rin kasi kahit hindi nagbayad nang cash, yung kagayan company, meron pa rin tayong receivable or pautang sa kanya. Yung pautang kasi considered pa rin yun aset asset kasi soon ay matatanggap pa rin natin yung payment niya. Okay? So, 170,000 pesos. So, kapag ka naglilista kayo sa accounts receivable, parang ito yung listahan ng mga may utang sa inyo. So, ganun din yun sa company. Okay? Next naman natin, liabilities. So hindi naman tayo nadagdagan or nabawasan dahil basically tayo yung inutangan. Okay? Next naman owners equity nadagdagan. May income kasi. So kahit hindi bayad yung income considered pa rin siya as income. Okay, kaya dagdag pa rin siya sa ating owners equity. So ang halaga niya ay 170,000 pesos. Next for October 12 paid 55,000 pesos on account from October 2. So, di ba nung October 2, nag, nangutang tayo para dun sa service vehicle na ang halaga ay 195,000? So, ngayong October 12, tayo ngayon ay nagbabayad. Okay? Yung asset ba natin ay naragdagan o nabawasan? So, nabawasan kasi nagbayad tayo ng cash. So, yung perang ipinambayad natin doon, yun yung cash. Kaya, ibabawas natin siya. So dahil nagbayad tayo ng utang, mababawasan 'yung ating accounts payable. So 55,000 pesos. So 'yung owners equity wala siyang effect dahil wala namang income, walang investment, walang withdrawal and expense. So 'yung transaction na 'to, nagbayad tayo ng utang. 'Yun lang 'yun. Bawas pera, bawas sa lista ng utang. Next October 16, withdraw 25,000 pesos for personal use. So, nag-withdraw yung may-ari ng 25,000 pesos sa business. So, yung asset ba natin ay nadagdagan o nabawasan? So, nabawasan dahil nabawasan yung ating cash. Kasi kinuha nga ng may-ari, nag-withdraw siya. Okay? So, yung liability natin, walang effect. Kasi, hindi naman natin utang sa may-ari yun and at the same time, withdrawal yung transaction. Okay, at hindi rin tayo nakabayad ng utang dahil sa transaksyong ito. Owner's equity nabawasan dahil may withdrawal. So, sa mga problem laging may kasamang ganyan, at least isa, nagwi-withdraw yung may-ari. Kaya tandaan mo na siya palagi. Okay, laging bawas ang cash at saka ng owner's equity. Next naman natin, October 23 collected 35,000 pesos from Cagayan Company. So, di ba noong October 11, nag-render tayo ng services kay Cagayan Company, pero hindi muna siya nagbayad. Ngayon, noong October 23, ang nangyari, nagbabayad na siya. Di ba? Sana all. Okay? So, yung asset ba natin ay nadagdagan o nabawasan? So, syempre, una muna, no nagbayad siya, nakatanggap tayo ng cash or ng pera. So, maladagdagan yung ating cash. Diba meron tayong lista ng pautang kanina? So siyempre, dapat bawasan natin 'yon. So babawasan natin 'yung accounts receivable. Para maibawas natin 'yung kanya'ng utang. So 'yung liability account ay walang effect dahil uh, binayaran tayo ng utang. Okay? hindi siya kasama doon. Sa owner's equity naman, hindi rin affected dahil walang income, walang investment, walang withdrawal at saka walang expenses. Baka sabihin mo merong income kasi nagbayad siya ng para sa pinareform nating services. Pero kasi yung pinag-uusapan ngayon sa October 23, nagbayad siya ng utang. Okay? Yung uh, income na record na natin siya noong October 11 pa lang yung kabuuan niya. Kaya hindi na natin siya dapat i-record pa ulit. So, sana clear tayo doon. Next naman, October 27. Paid salaries of 57,000 pesos for the month. So, nagpasweldo tayo ng ating mga empleyado. So, pag nagpapasweldo tayo, nababawasan yung cash ng company under asset. So, ito ay example ng mga expense transactions. So, yung liability ay walang effect. So, dahil may expense, mababawasan yung ating owner's equity. So, pag mga expense transaction, laging ganyan. Bawas ng cash, bawas sa owner's equity dahil may expense. O, parang itong October 30 din. Ang expense naman natin dito ay telecommunication expense. So, nabawasan ng 7,500. So, dahil nga may expense, minus may no 7.5 din sa owner's equity. At tumahabol sa October 31, paid a bill from Ad asia for 5,500 of advertising for the month. So, nagbayad tayo ng advertising expense. So, bawas ulit sa cash. At bawas sa owner's equity dahil may expense. Okay, so after nating ma-analyze yung mga transaction, bawat account aalamin natin yung kanilang mga balance. So dahil naka-Excel tayo, ilalagay na lang natin siya sa formula. Yan. So yan yung mga ending balances ng bawat account, parang sa cash at the end of the month, 140,500 pesos yung cash natin. Okay, same as with accounts receivable, meron pa tayong mga pautang na 135,000 pesos. So, yung supplies, meron tayong 57,000 pesos hanggang makarating tayo dun sa owner's equity. So, para malaman natin kung tama yung ating mga ginawa, aalamin natin kung balanse ba tayo base dun sa basic accounting equation. So, lahat ng asset ay ia-add natin. Lahat ng asset accounts mula sa cash hanggang sa service vehicle. So, ang total niya ay 527,500. So, add din natin yung liabilities and owner's equity. So, tignan natin kung balance. Ayan, 527,500 din. So, kaya siya may parang hati dito. ba diba? Lahat ng asset na kapula pagkatapos sa kayelo na may liabilities and owner's equity para malaman natin kung balance ba siya. Okay, isang tip lang na maibibigay ko sa inyo, kapag ka nag-add kayo dito sa portion na nakapula, which is yung asset, dapat magdagdag din kayo dito sa nakadilaw, sa portion ng yellow. Kapag nagbawas tayo dito sa asset accounts, dapat magbawas din tayo dito sa kabila para laging balance. O kaya man ay parang ganito, yung sa October 23, nagdagdag tayo sa asset, nagbawas din tayo sa isang asset. Okay, para laging balance ang ating basic accounting equation. Okay? Pero hindi laging kapag ka balance ay tama na. Kasi posibleng balance ka pero mali yung analyzation mo. Okay? At isang tip lang na maibibigay ko pa sa iyo bilang pangwakas, uh, yung mga transaction natin sa mga problem, almost pare-pares at paulit-ulit lang, nababago lang yung name ng company at yung mga amount. So basically, kapag ka na-master mo na yung isang transaction, mamamaster mo na lahat. So sana marami kang natutunan. Maraming salamat.